Bato sa feed mo? Malamang, narinig mo na rin ang mga bali-balitang ganito. Mga na-scam at nawala ng pera dahil nainganyo silang mag-member at mag-invest ng pera sa kumpanyang hindi naman pala legit. Kadalasan, ganito ang nangyayari sa kanila. Inaalok silang sumali ng kumpanya na may malaking membership o entry fee. Kikita daw sila ng pera kahit hindi magbenta. Basta mag-imbita lang ng bagong miyembro na ganun din ang gagawin sa pangakong may komisyon o porsyento sila mula sa mga bagong recruit na ito. Isa itong tuloy-tuloy na cycle kung saan ang perang nanggagaling sa baba ay pumupunta lamang sa taas. Yan ang tinatawag na pyramiding. Habang tumatagal, hindi lang maliit na pagkalugi ang nagiging epekto nito, kundi malaking kawalan ng pera para sa mga biktima, mapanegosyante, estudyante o OFW dahil lang sa pangakong dodoble o titriple ang pera nila. Sad, no? Sa umpisa lang pala at hindi pang matagalan. Teka, eh bakit yung kumpare mong inaalok ang mag-member may bagong kotse at yung 20 years mo nang kumare nakapagbundar pa ng parlor? Good question. Hindi kasi lahat ng direct selling company o mga kumpanyang nag-aalok ng produkto sa pamamagitan ng one-on-one selling ay pyramiding. Sa katunayan, karamihan sa kanila lehitimong negosyo na tumutulong sa mga miyembrong kumita sa legit o legal na paraan. E paano mo naman malalaman kung legit ba yan o hindi? Gamit ang tinatawag na 8-point test, maaari nating malaman kung legit direct selling o pyramiding ang ating papasuking negosyo. Suriin at sagutin ang checklist na to para malaman kung legit ba yan. Una, may produkto bang binibenta sa'yo si kumare o kumpare? Ang legit na direct selling sa pagbebenta ng lehitimong produkto kumikita, habang sa pyramiding, kadalasan ay puro sa recruitment fees lang. Ang komisyon ba nakikitain ay mula sa pagbebenta ng produkto at hindi mula sa registration o entry fees ng mga recruit? Kapag ikaw ay kumikita galing sa registration fee ng recruits, maski may kasamang produkto pa ito, pyramiding yan! Dahil sa legit mula sa binentang produkto, galing ang kita! Hindi ba posisyon ang layunin ng pagbebenta ng produkto? Sa pyramiding kasi, pati posisyon pwedeng bilhin. Ang isang tao ay pwedeng magkaroon ng dalawa o higit pa sa 30 slots o multiple distributorship para dumami ang kikitain mula sa mga recruit. Sa direct selling, one-time registration lang at bawal ang maraming posisyon.
Wala bang ugnayan ang dami ng recruit sa magiging income? Sa Legit, kumikita ka sa benta mo at benta ng grupo mo sa produkto at hindi sa dami ng recruits na nagbayad ng entry fees. Kung sakaling ihinto ang pagre-recruit, kikita pa ba ang mga sumali? Sa Legit, kikita ka pa rin dahil tuloy-tuloy ang benta ng produkto. Sa piramiding, tiyak na babagsak ang negosyo kapag wala ng miyembro na ma-recruit at magbabayad ng entry fees. May proteksyon ba ang sino mang aayaw at gustong maibalik ang ipinuhunan? Sa Legit, may mga product return at buyback policy. Sa piramiding, hindi na maibabalik ang binayad mong registration fee dahil ipinambayad na tong recruitment bonus. Hala! May halaga ba sa merkado o fair market value ang mga produktong binibenta? Bibilhin ba ng consumers ang produkto ayon sa presyo at kalidad nito? Bibilhin ba ng tao ang produkto kahit hindi sila magmiyembro? Sa ibang piramiding kasi, kailangan miyembro ka muna bago makabili. At minsan, ang babayaran mo para maging miyembro, mas malaki pa kaysa sa halaga ng produktong ibibigay sa'yo. Kung oo ang sagot sa lahat ng katanungan na yan, legit yan! Kaya huwag matakot mag-deal! At kung hindi naman ang sagot sa maski isang tanong dito, naku, magdalawang isip ka na. Ang Direct Selling Association of the Philippines ang opisyal at legit na organisasyon ng mga direct selling company sa bansa at kasali din sila sa World Federation of Direct Selling Associations base sa Amerika. Para maiwasan at matulungan tayong pag-ibahin ang dalawa, may mga patakaran at batas na tumutulong proteksyonan ang mga mamamayan at negosyante. Magkaakibat ang Department of Trade and Industry o DTI at Direct Selling Association of the Philippines o DSAP sa paniniguradong legit lamang ang mga ka-deal mo. Huwag maging biktima. Suriin ang kumpanya ng maigi gamit ang 8-point test bago mag-invest. Kung tanungin kang open-minded ka ba, balikan mo ng legit ba yan? Para i-check ang mga legit na member companies at karagdagang impormasyon tungkol sa 8-point test, maaaring kontakin o bisitahin ang website ng DSAP sa www.dsap.ph. Para i-report ang mga hindi legit na kumpanya o kumpanyang nagsasagawa ng piramiding, kontakin ang DTI sa DTI Direct Hotline o mag-email sa consumercare@dti.gov.ph. Tandaan, ang direct selling ay hindi pyramid scam. Isa itong lehitimong paraan ng pagnanegosyo na ginagamit ang person-to-person na pagbebenta ng mga produkto at serbisyo na may mga komisyon, discounts at iba pang benepisyo para sa mga miyembro nito. Ang Direct Selling Association of the Philippines at ang Department of Trade and Industry ay magkaagapay sa pagpapalaganap ng kaanaman tungkol sa legitimate direct selling. Kung sa tingin ninyo, pyramid scheme ang gamit ng inyong sinalihang kumpanya, ilapit at i-report ito sa Department of Trade and Industry Consumer Hotline 1384. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa legitimate direct selling at ang 8-point test, visit www.dsap.ph o bumisita sa pinakamalapit na DTI Negosyo Center sa inyong lugar. I'm checking my vital signs, yeah, my battle lines going to war again. Feeling the rhythm inside of my chest, all I need is just a pen. I know I was born for this. I know I was born for this. Don't care for the critics, my words and life physics are force that they can't stop. They just don't get it, I think they forget I'm not done till I'm on top. I know I was born for this. I know I was born for this. Who learned to love the pain? We
Ayan. Welcome mga kapwa natin resellers all over the world. So, kamusta po kayong lahat dyan? Kamusta po yung mga naka-lockdown dyan? So, bago tayo magsimula, ayan, naka-FB live tayo ngayon. So, comment nyo naman kung nasan po kayo ngayon. Ayan, marami po tayong mga partners kasi na from local and international. Ganyan na po kumalat yung negosyo natin. So, welcome po sa lahat. Kamusta po kayong lahat dyan? So today is a very important day na matuto na naman ulit, okay? Kasi ang tuturo natin, ay ituturo ko mamaya, is sobrang magagamit yung sa negosyo natin. Okay, so welcome muna natin lahat, local and international partners natin. Ang ating kasamang BOD ngayon, si Vice Chairman Marco Malyari, and sa lahat ng BODs ng ating company, sa management, sa staff na sobrang sipag. So, ayan, so let's make it quick. Okay, so magpapakilala muna. By the way, my name is Jefferson. I'm one of the people na resulta na rin na kumita na sa ilalim ko ng mga nagtiwala sa akin. So, today, isi-share ko sa inyo, ano ba yung mga nakatulong sa akin at nakatulong sa mga ibang partners ko na kumita din sa ganitong negosyo. So, if you're ready, okay, mag-start na tayo. And, eto, may ipapakita lang ko sa inyo mga slides. Susundan lang natin. This is a quick training para matuto kayo sa negosyo natin. Ang tawag po natin sa training natin na ito ay Network 101. Okay? So, ayan. So, ano nga ba ang Network 101? Okay? This is very basic lang. Ang training na to is para mabigyan ka ng sapat na knowledge, tamang attitude pa paano gawin yung business, and of course, skills. Now, this is for you to be empowered. Kasi karamihan kasi sa atin, ginagawa natin negosyo, nalulobat tayo. So, one thing to for you to be empowered is kailangan mo yung mga ganitong training. Okay? And ito, pinaka-importante. Para maging leader ka at makapag-create ka ng leaders. Okay? Remember, tingnan mo yung caption sa baba. Leaders are not only born. They are created. So, hindi lang pinapanganak yung mga leaders. Ginagawa ka rin bilang isang leader. Okay? Dito mo malalaman lahat yan sa training na yan. Kasi bakit? Napaka-importante ito. Ito yung training sa mga taong nagsisimula sa negosyo. Kasi bakit? Pagsali natin, sobrang excited natin. Sobrang excited, ginawa ang negosyo, na-reject, na-discourage. Minsan, sinasabi natin sa ating upline, okay? Sinasabi natin sa ating mga upline or sa mga nag-invite sa, ano yung next na gagawin natin? Okay? Kasi, namangha tayo sa kitaan, sa magandang produkto, sa lahat-lahat. Kaso nga lang, nung pag-join natin, hindi natin alam, ano nga ba yung next na gagawin? Okay, number one, na gagawin mo dito, or anong susunod gagawin mo pag sumali ka? Of course, is you learn the business. You set your goals. Pagplanuin mo yung goals mo, paano mo ito makuha. And of course, take action. Work your plan. And of course, sa pinaka-importante sa lahat, bakit mo nga ba ginagawa yung negosyo nito or your deepest why? Okay? Ito yung mga deepest why karamihan. Okay, number one, makapagbayad ng mga utang. Okay? That's the karamihan po ng lahat ng tao, ganyan po yung problema. Okay? Just like me before when I started this business, okay, sobrang baon po ako sa utang, and then ang nangyari po is, ayun, yun po yung naging reason ko talaga na gusto ko talagang mabayaran yung utang. And of course, if you're, mayroon ka ng anak, mabigyan mo ng magandang school yung anak mo, masend mo sa school ng maganda na hindi ka delay sa tuition, magkaroon ng magandang bahay, sasakyan, makapag-travel sa family, makatulong ba sa ibang tao, and ito, save up for the rainy days and retirement. So, ito talaga best example yung nangyayari sa situation natin ngayon. Na, kailangan makapag-save up tayo para kumbaga, hindi tayo magka-problema when it comes to katulad yun, may lockdown, may ECQ, may COVID. So at least meron tayong pondo. And mainly po ang magiging resulta mo dito sa network marketing career mo is magkaroon ka ng financial and time freedom. Okay? Now, next is, syempre, ang negosyo, naka-experience tayo ng mga problema, discouragement, rejection. Ano ba yung mag-hinder sa'yo para ma-achieve mo yung dreams mo sa ganitong negosyo? Okay? Bakit kailangan mong i-expect na ito? Okay? Kasi para ready ka. Okay? Karamihan kasi ng mga tao,
akala nila walang problema mapagdadaanan, walang mga, kumbaga walang hadlang para makuha yung mga pangarap. No, may meron po talaga yan. It's normal in the process po. Now, ano nga ba ang mga ito? Number one, it's the fear. Okay? First is the fear of rejection. Okay? Take note of this, ha? Even Jesus Christ was rejected. So, sobrang dami niyang kinausap na sumama sa kanya. Marami, konti lang po yung sumama talaga. Konti lang yung naniwala. So, kahit nga si Jesus Christ na-reject, dapat tanggapin mo rin na pwede kang ma-reject. Na number one po na magre-reject sa inyo dito is your family. Okay? Maraming hindi maniniwala sa pamilya mo, sa kaibigan mo, lahat-lahat. Minsan nga, yung iba iiwas na sa'yo. Okay, next is the fear of failure. Gusto kasi natin, pag nagsisimula tayo, perfect, lahat bibili, lahat sasali. No, hindi po ganun yung negosyo. Okay? Kasi bakit po? Pag nagsisimula ka, marami kang mapagdadaanan, mag-fail ka talaga. The good news with failure is, dyan ka talaga matututo. Dyan mo ma-assess yung sarili mo, saan yung kailangan mong i-improve, anong kailangan mong i-develop. Okay? So, next is, how to conquer your fear. Okay? Now, meron kasi mga sinasabi na hindi, it's not my cup of tea, mga hindi ko linya to, hindi ko alam sino yung mga i-invite, hindi ko alam paano mag-present, hindi ko alam paano sagutin yung mga objections, okay? Takot akong ma-reject, takot akong magkamali, okay? Mahihiyain kasi ako kasi first time ko sa ganitong negosyo, okay? So yan yung mga karamihan kasi bakit ka natatakot, okay? Na paano mo mako-conquer yung fear mo, okay? Kailangan mas malaki yung dreams mo kaysa sa mga sinasabi mong hadlang sa mga ginagawa mo. O yung mga, hindi ko to kaya kasi baguhan ako. Yun yung tinatawag ng mga obstacles. Okay? Kailangan mas nakikita mong malaki yung pangarap mo kaysa sa mga hadlang or obstacles na may experience mo. Kasi bakit guys? Parang ganito lang yan. Isipin mo ha, kung yung ginagawa mo para gumanda yung takbo ng buhay ng pamilya mo, di ba? Mas sisikapin mo na gawin yon. Kesa lang na, ay, porket na-reject ako ng kumari ko, porket na-reject ako ng kumpare ko, hindi na para sa kanyang negosyo ito. Kaya pinaka-mainly po, kailangan alam mo yung reason bakit mo ginagawa ang negosyo. Ako, for me, I have a daughter na and family, may family na rin po ako. Of course, number one reason ko po is mabigyan sila ng magandang buhay. Magkaroon ng magandang bahay, magkaroon ng sasakyan, makapag-travel abroad, makasave for educational plan ng anak ko. Now, yan po yung naging deepest why ko. And of course, syempre matulungan yung mga taong naniwala din sa akin. Now, titingnan nyo guys ha, kung magpapadala ako sa obstacles na sinasabi ko, ay mahirap ngayon COVID, ay mahirap ngayon, edi parang sinabi ko na rin na ginive up ko na rin yung pangarap ko para sa pamilya ko. Okay? So, nagigets nyo ba? Kailangan mas malaki yung nakikita mong pangarap mo kaysa sa nakikita mong problema mo ngayon. Okay? Now, doubt. Maraming namatay na pangarap dahil sa duda. Kasi bakit sinasabi niya, what if I made the wrong decision? What if wala akong makonvince? What if hindi ako yumaman? What if itong opportunity na to hindi para sa akin? Okay? Tandaan mo ha, kung iniisip mong tama ka or mali ka, pareha kang tama. Okay? Kung iniisip mo na ganito mangyayari sa'yo, at iniisip mo na what if hindi ito mangyayari sa'yo, pareha kang tama. Kaya kung mag-iisip ka lang din naman, isipin mo yung sa tingin mo ikakabuti mo. Eh what if tama pala yung decision mo? What if marami kang makonvince na tao? What if pala maging milyonaryo ka dito? What if pala ito na pala yung perfect opportunity sa'yo? Okay? Kasi yung doubt kasi guys, ganito lang yan. Isipin mo, yung pangarap mo is clear na tubig. Okay? Malinis na tubig. Yung doubt kasi very, ano yan, very powerful kahit 1% lang na doubt yan. Okay? Isipin mo ha, yung ink ng ballpen, ilagay mo sa malinis na tubig. Isang patak lang. Magiging marumi na yung tubig. Kaya guys, 100% maging ano ka, maging 100% magkaroon ka ng conviction na ito yung tamang decision mo, marami kang makukonvince, magiging milyonaryo ka talaga, at ito yung opportunity na para sa'yo. Okay? Now, next, ito karamihan, marami
dito, sablay because of pride. Okay? Kasi sumali, yung apply nila, mas mataas pa yung educational attainment nila kaysa sa apply nila. So, ayaw nila makinig sa trainings, ayaw nila makinig sa mga business partners, ayaw nila invite yung mga kapamilya nila kasi iniisip nila, ay, marami na kasing pera yan. Ay, wala kasing pera yan. Okay? So, ayaw mo na mag-sponsored sa, you don't want to be sponsored by your subordinates. So, minsan, karamihan ito, nangyayari na yung dating boss mo, boss ka niya dati, ini-invite ka ng subordinate mo before. Tapos, ang sabi mo, at ako naman magpapa-under sa kanya na ako yung boss niya dati. So, marami kasi na hindi talaga nagsasucceed sa ganitong negosyo because of pride. Number one, ayaw makinig. Walang GLLA. Okay? Walang good listening and learning attitude. So, karamihan, dyan talaga nagiging sablay yung mga lahat ng members. Kaya guys, kung may ma-pride ka, tapos wala kang resulta, it's time to humble down. Mag-humble down ka, pumunta ka sa upline mo, makinig ka, okay? Kasi dito nga may sinasabi sa slides na to eh, pride won't bring food on your table, okay? Kasi karamihan po talaga na alam namin na ma-pride, hindi po talaga kumikita ng malaki. Kaya ngayon, i-assess mo sarili mo kung nakikinig ka ba sa mga trainings. Sabihin natin yan, walang offline training. So marami po tayong online trainings. Pag binigyan ka ng link ng upline mo, ito may training tayo ngayon, panoorin mo, makinig ka. Kasi para sa'yo yan. Kasi hindi mag-aabala yung upline mo na kulitin ka kung wala siyang magandang plano sa'yo. Kaya step down, humble down, lower your pride. Okay? Next is, karamihan ng tao impatience. Okay? Ayaw nang umatin ng mga series of trainings kasi ang tagal. Ang daming events na ito. Okay? Magastos. Okay? Now, in dealing with business partners and clients, parang yung tipong meron sila maraming pinapaasikaso, impatience na agad kasi ang hirap naman nito, ganito, ganyan. Okay? In the effects of the products, minsan sasabihin, ay, ang tagal pala ng resulta. Okay? Lalo na dito in becoming a millionaire. Naging 6 months na, 1 year na, kumita lang 20,000, 30,000, 50,000. Akala nila, hindi na sila magiging milyonaryo. Okay? Ako guys, to share you with my previous company, it took me more than a year para ma-hit yung first million ko. Yung mga first months ko, kumita lang ako ng 3,000 a month, 5,000 a month, 10,000 a month. E kung nag-give up ako nung dati, malamang hindi ko na-hit yung first million ko. Okay? So, isipin natin ito. Like farmers, we need to learn to the wheat cannot sow and reap on the very same day. Okay? Ano ibig sabihin nun? Hindi ibig sabihin po na pag may tinanim tayo ngayon, ani din tayo ngayong araw. No. Lahat po ng bagay is may tinatawag na delayed gratification. Okay? Pag tinanim mo yung mangga, okay, nagtanim ka ng buto ng mangga, alam po yan ng mga nagtatanim ng mga mangga na it will took 5 years para talagang bumunga ng marami. Okay? So, ganun po dapat yung maging mindset natin. Ang good news lang po sa negosyo na hindi mo, sobrang tagal na po yan ng 5 years, believe me, para kumita ka ng malaki. 1 to 2 years po, itodo mo lang. Magkaroon ka lang ng patience, ibabab mo lang yung pride mo, tanggalin mo lahat ng fear mo, tanggalin mo lahat ng doubt mo, believe me, results will follow sa'yo. Okay? Next is, what will you do in order to succeed? Okay? Ito po, very basic po yung success formula na to. Alam ko parati niyo po to na naririnig. Okay? Kailangan mo lang ng tamang mindset. Kailangan mo mag-goal set. Ano nga ba yung gusto mong abutin dito sa negosyo mo to? Kailangan mo pagplanuhin. And of course, pinaka-importante sa lahat, kailangan mo mag-take action. Kasi useless po lahat yan kung kahit may maganda kang mindset, may malaki kang goals, pinagplanuhan mo yung goals mo tapos hindi mo in-apply, hindi ka nag-take action, wala ka pong resultang matatanggap. So this is the very basic success formula. Ito lang po, pag susundan nyo to, sobrang dami na pong napayaman ng formula na to. Okay? We only need 20% skills, 80% attitude. Okay, sa attitude natin, include na rin po yun, nakikinig ka sa upline mo, umaattend ka ng company trainings, company events, okay? Nakikinig ka ng mga online trainings, okay? And then sa attitude ito, everything starts and ends with you, okay? Sumali ka sa negosyong ito, ikaw nag-decide sa sarili mo, hindi yung nag-invite sa'yo. Ikaw yung nag-convince sa sarili mo eh, na para sa yung negosyo na to, kikita ka dito, may nakita ka na iba, na hindi na present ng nag-present sa'yo, kaya sumali ka. Okay? Have an open-minded. Iwasan po yung acne attitude or yung alam ko na yan. Ganyan po ako dati, alam ko na yan. Yung tipo, kasi mas mataas yung
education, parang feel ko kasi before, parang mas matalino ako sa upline ko. Okay? Yung tinatawag na acne, kaya hindi ako nakikinig sa mga sinasabi niya. Pero yung strategy niya pala, nakakapag-create na ng sobrang daming millionaryo under sa group niya. So, since acne ako, late bloomer ako, late akong kumita. Okay? Follow upline, drop everything. Pag sinabi ni upline, merong trainings, merong meetings, company events, attend ka, kasi para sa iyo yan. Lahat po ng umaattend ng mga meetings, company events po, is karamihan po talaga nagkakaresulta sa ganitong negosyo. Avoid making excuses, okay? Katulad ngayon, online training na lang, nasa bahay ka, okay? Hindi po excuse ngayon na busy ka, kasi lahat po ng tao ngayon hindi busy, okay? Kasi nasa bahay lang, naka-lockdown, okay? So, manonood ka na lang din ng trainings, kailangan maging attendan mo na, kasi online lang din naman. Kasi tandaan mo guys ha, it's either you make money or excuses, hindi pwedeng dalawa. Either nag-make ka na excuse or mag-create ka ng money. Hindi pwedeng pagsabayin yan. Kasi excuses cannot make you money. Okay? Hindi ka makakaproduce ng pera talaga kung excuse ka ng excuse lang. Okay? Next, a bad attitude is like a flat tire. You can't go anywhere until you can change it. Parang katulad sa sasakyan. Mahirap po tumakbo yung isang sasakyan pag flat yung tire. Okay? So pag bad attitude ka guys, believe me, hindi ka talaga makakatakbo ng mabilis. Kaya kailangan, change mo to positive attitude and good attitude. Okay? Next, believe. Ito pinaka-importante. Importante din to sa lahat, believe. Okay? Kailangan naniniwala ka sa company. Naniniwala ka sa uplines mo, sa lahat ng business partners mo. And of course, naniniwala ka sa sarili mo at sa plano ng Diyos sa'yo. Okay? If someone says you can't do it, say watch me. Okay? Ito yung sinasabi ko, dito ako nanggigigil eh. Kasi before, when I started this business, marami po talaga hindi naniwala sa akin. Even my family, mga friends ko, tinatawag ako recruiter, scammer, ganito, wala kang mapapala, walang mangyayari sa iyo dyan. Okay? Ang sinasabi ko na lang sa kanya, sige, tingnan natin. Tingnan natin 1 to 2 years. So, ayun. It happens. Nagka-resulta ako. Nakita nila, naniwala na rin sila. Okay? Kasi bakit po? O ano yung nakikita ng isip mo at pinaniniwalaan mo? Yun po yung makukuha mo sa buhay mo. Okay? Kailangan naniniwala ka. Magaling ka. Magaling tong company namin. Magaling yung upline ko. Magagaling yung mga business partners ko. Ito talaga. Ito yung plano ni God sa akin. Magaling. Alam ko, meron akong abilidad sa negosyong ito na kaya kong mag-create ng malaking result. Okay? Kailangan maniwala ka, guys. Lahat po na mga naniniwala sa'yo, sabihan mo, watch me. Okay? Tingnan na lang natin 1 to 2 years from now. Okay? Next is yung commitment. Kailangan committed ka sa lahat ng pangarap mo para sa pamilya mo. Okay? Number one talaga, ialay mo to sa family mo. Kasi bakit? Yung commitment, parang ano lang yan, parang mag-asawa kayo, hindi mo pwede sabihin sa asawa mo na mahal kita 364 days a year. E saan napunta yung one day? Hindi mo siya mahal? No. Ang commitment po is 365 per day per year, 24/7 per week. Okay? 24 hours, 7 days a week. Kailangan committed ka sa negosyo mo. Okay? To the success of your business partners, kailangan tulungan mo rin yung mga business partners mong umangat. Kasi para po maging successful ka lalo sa negosyong ito, kailangan meron ka rin maging successful na tao na na-invite mo. Get out of your comfort zone. Okay? Hindi ka kasi magiging committed pag, alam mo, parang ano lang, petiks-petiks lang yung galawan mo. Do whatever it takes. Okay? Lalo na ngayon sa COVID, hindi maging committed ka. Remove excuses. Hindi dahil na merong COVID, di mo na magagawa yung negosyo. Marami pong kumikita ng malaki kahit naka-COVID. Okay? Like an employee. Okay? Wedding vow, nandito ka na rin lang, okay? Katulad na sinabi ko kanina, yung wedding vow, yung sa asawa mo, okay? Hindi pwedeng mahal mo lang siya 364 days a year. Dapat 365. Like an employee, fix ka. Alam mo, papasok ka 8 a.m., lalabas ka 5 in the afternoon. Kailangan committed ka. Ganun. Kailangan magkaroon ka ng employee's discipline dito, yung commitment na to. Kasi alam mo, na kapag hindi mo ginawa na maayos yung trabaho mo, ikikik ka ng boss mo. Okay? Ito meron nakasulat dito. Hindi ang 11980 ang magpapayaman sa'yo. Kung hindi ang gagawin mo after mo mamuhunan ng 11980. Tama nga naman. Kasi bakit? Yung 11980 po,
pag-receive mo ng produkto, bawi ka kagad yan. Okay? Ang tanong dito is ano nga bang gagawin mo after mong sumali? Okay? Next, determination. Sabi nga ni Michael Jordan, I can accept failure but I cannot accept not try. Okay? When you fail, get up and try again. Just do it. Learn from your mistake. Try to discover new techniques. Never give up. Okay, lahat po ng pagdadaanan mo dito is makaka-experience ka ng sarap at hirap. Okay? Marami, mas marami po yung hirap, pero mas malaki yung sarap. Okay? Ano yung sinasabi ko, mas marami kang experience dito na mga rejection, discouragement, lahat-lahat na lang, mag-fail ka, hindi mo alam kung nag-work ba strategy mo, yung techniques mo, okay? Pero pag-determine ka, nag-discover ka ng new techniques, hindi ka nag-give up, guys. Believe me, yung resulta mo dito, yung sarap, sobrang laki. Yung tipong hindi mo ma-imagine. Yung hiningi mo, ganito lang, yung binigay mo, sobrang laki pa pala. Okay? Be determined. Gawin yung negosyo, lalo na ngayon sa COVID. Gawin natin to. Mas maging determinado tayo. Okay? You never know how close you are. So, kailangan keep moving forward. Marami kasi. Parang ano lang yan eh. Deck of cards, basic example. Ito na lang, mas madaling intindihin. Yung pagpapakulo ng tubig. Kasi pag patay-sindi ka guys, hindi talaga kukulo yung tubig. Pero kahit mabagal ka, kahit mahina yung apoy, okay, kahit mahina yung apoy, kukulo at kukulo yung tubig. Minsan kasi yung iba, mabagal sila, mabagal resulta, so patay-sindi yung apoy. Okay? So hindi talaga kumukulo, hindi nila nakukuha yung resulta nila. Pero pag consistent ka, determined ka guys. Tuloy-tuloy lang, okay? Ituloy mo lang yung ginagawa mo, okay? Tuloy mo lang kahit walang resulta kasi nasa proseso ka pa. Okay, humuhukay ka pa patungo sa diamante. Okay, keep moving forward and later on makikita mo yung malaking results sa'yo. Okay? Success seems to be committed with action. Successful people keep moving. They make mistakes but they don't quit. Lahat po ng mga successful na tao, nagkamali po yan, na-discourage, na-reject. Kaya kung mapapansin mo guys, yung mga success story, may inspire ka, di ba? Na ganito ako before, marami kaming utang, maraming nag-reject sa akin, maraming hindi naniwala, lahat ng family ko hindi naniwala, walang sumali. Pero ngayon, dahil nagsikap ako, hindi mo sinasabi na dahil ngayon nagsikap ako, maraming mga hindi ko kakilala naniwala sa akin. At ngayon naging successful ako. Okay? Next, kailangan excited ka. Smile always, be thankful. Ito, dream big. Create a vision board or dream board. Fake it till you make it. Master your emotion. Ito, sasummarize ko ito lahat kasi ito ang magandang topics. Maging excited ka. Everyday, gising ka. Sabihin mo, ilan kaya bibili sa akin? Ilan kayong mga taong bibili sa akin magiging reseller ko today? Ganun, dream big. Mag-set ka. Kung yung target mo 75, i-hit mo 100. Para kahit hindi mo ma-hit yung 100, at least above 75. Create dream board. Mas nagiging powerful yung dreams mo pag nakikita mo siya parate. Okay? Fake it till you make it. Sabihin mo parate. Ito affirmation to. Sabihin mo parate sa sarili mo every morning. I am a multi-millionaire. Sobrang dami kong resellers na papapayin ngayon. Sobrang daming sales ko today. Okay? Kahit hindi pa nangyayari, i-claim mo na. Okay? Master your emotion. Pag na-reject ka, na-discourage ka, na-down ka, sabihin mo lang sa sarili mo, okay lang yan, nilipas lang yan. Magpahinga ka muna. Inhale, exhale. Kailangan hindi ka magpadala sa mga negative emotion. Kasi bakit? Lalo na ngayon, pag nagpadala ka sa COVID crisis, sabihin mo, wala talaga. Wala na akong kikitain. No? Wala. Ikaw lang din. Tama nga, sinasabi mo, wala ka talagang kikitain. Okay? Kung gusto mo ng commission, iwasan mo yung negative na emotion. Okay? Kailangan excited. Kailangan napipil ng clients mo. Kasi ano yan eh, everything is about energy. Kahit kung malamya-lamya kayo, believe me, mapipili yan ng client mo. Kung negative ka, believe me, mapipili yan ng client. Kaya pansin mo, negative ka, malamya ka, walang bumibili sa'yo, walang sumasali sa'yo. It's because wala kang nasisend na positive energy. Okay? Smile! Okay, smile nga tayo dyan. Okay? Always be thankful. Magpasalamat ka every day. Okay? Now, focus. No other destination but success. You can serve two masters at the same time. Mag-focus ka. Focus mo yung WeVolve. Follow and try. Follow the tried and tested system. Be loyal. Okay?
So ito example, may nakikita kayo dito, isang kabayo, meron niya siyang cover dito. Bakit? Para naka-focus lang siya sa destination niya. Kasi bakit kung distracted siya, malamang pupunta siya dito. Ang mangyayari, pupunta siya sa kaliwa, pupunta siya sa kanan. Ang mangyayari, wala. Hindi siya makakarating sa paroroonan niya. Sabihin mo sa sarili mo parate, there's no other destination but success. Okay? Focus ka. Lahat ng mga pinagdaanan mo, alayaan mo na yan, lilipas din yan, mag-focus ka lang. Focus, focus. Sundin mo yung mga proven system ng mga uplines mo ng company, lalo na yung e-commerce natin na tinuturo ng ating VP Ryan Tumala. Sobrang dami na pong kumikita, magpaturo po tayo. Hindi nyo pa alam. Okay? Next, success formula. Uulitin lang natin. Okay? It's mindset plus goal, plan, action. Of course, the results that you like. Okay? Five fingers of network marketing. Number one, prospecting. Pinaka-basic. Paano ka makaka-invite kung wala kang prospect list? Okay? Start with your warm market bago yung cold market. Yung makakilala mo muna. Unahin mo kasi bakit? Baka ma-invite pa yan ng iba. Maximize being a pioneer. Nasa pioneering stage po tayo. Okay? Right mental attitude equals right approach. Okay? Kailangan sa pag-approach lang, yung pagiging excited, guys, pinaka-basic na yun. Yun lang yung gawin mo. Excited ka mag-share. May excited din yung client mo. Okay? Sila ang may kailangan sa'yo. You are there to help them. Okay? Kasi ikaw yung magsosolve ng mga problema nila. Kaya invite mo sila. Lalo na yung mga may problema financial, present the business to them. Kasi yung pinapakita mo opportunity for them to earn. Okay? Next, inviting. Connect with your prospects. Yung prospecting kasi, guys, iba sa inviting, ha? Yung prospecting, i-categorize mo muna sino yung mga i-invite mo. Okay? At inviting, ito na yung invite mo na sila na meron kang negosyo, meron kang magandang opportunity. Okay? Connect with your prospects. Ito, dati pa to, use the form system. Okay? Get mobile number, telephone. Ayan, with excitement and script. Bumukay ng script. Personal invitation. Okay? Power dressing kung, ayan, offline tayo. Take selfie, okay, add mo sa FB. Ito ngayon, pinakauso pag-a-add sa FB. Social media, meron kayong group page, chat. Be interested in your newfound friend, okay? Ito naman, ang tip ko naman sa pag-invite, parang gawin mo siyang best friend. Okay, di ba yung friend mo, gawin mo siyang best friend para mas makuha mo yung loob niya sa negosyo natin. Okay, present the business. Marami po tayong presentation ngayon, pero ito, sasummarize ko na lahat. Yung pinaka-effective po ngayon sa panahon ngayon is online presentation. Okay? Pag-aralan niyo po paano mag-present. Okay? Marketing tools, marami po tayo. Ayan. Pero sa ngayon kasi hindi pa natin nagagamit yung lalo na yung mga offline tools natin. I-maximize po natin yung Facebook, i-maximize po natin yung Zoom, i-maximize po natin yung StreamYard. Lahat-lahat po ng pwede pong magamit sa online, i-maximize po natin. Okay? Closing. Simple lang. Pag na-presentan mo na, unang itatanong mo, anong nagustuhan mo? Paano ba ito makakatulong sa'yo? Kailan mo gustong simulan? Yung pagko-closing kasi, guys, minsan hindi natin nako-close kasi takot tayong mag-anong. Okay? Yung tipong, oh, kamusta? Okay ba yung negosyo? Minsan, sasabihin ng prospects, oh, okay yung negosyo. Minsan, natatakot tayong tanungin sila, kailan mo gustong simulan? Kasi natatakot tayong marinig yung mga sagot niya. Ay, wala pa kasi kung pera, pag-iisip mo. No! Kailangan tanungin mo, guys. Kasi sa pagtatanong, doon mo na hihimay-himay, paano mo siya maku-close? Okay? So, pinaka-basic na itong tatlong tanong na to para mas madali mo silang maklose. Okay? ABC rule. Pag meron ka mga prospect, guys, ikaw yung bridge. I-ABC rule mo siya sa upline mo or sa advisor mo para mas makonvince siya na sumali or mas maliwanagan siya sa negosyo natin. Kasi, eto lang, ano ba yung effect ng ABC rule. Yung effect po ng ABC rule is the basic saying, quote na, two heads are better than one. Okay? Kasi pag ikaw lang yung naririnig ng prospect mo about sa negosyo na ito, maganda, minsan magdadalawang isip yan. Pero pag may narinig pa yan siya na ibang tao na nagsabi na mas maganda itong negosyo na tututulungan ka namin, believe me, mas napapa-increase mo yung closing deals mo. Okay? Now, follow up. 24 to 48 hours yun. Follow up mo talaga. Kasi bakit? Nandyan yung critical decision making nila. Okay? Kasi pag nawala yung excitement, believe me, makakalimutan na nila yung business. Okay? Invite them to the next presentation kahit wala pa silang pera, wala pang pansali. Invite mo lang.
para ma-maintain yung gathering of information nila at excitement. Dream with them. Sasabihin mo, magsimula tayo ngayon, 2 to 3 years from now, ito na magiging resulta natin. Okay? Ito, kausapin mo yung spouse or parents, yung asawa, ipakita mo ano yung negosyo, ano yung pinasukan ng partner niya, ng kapamilya nila, para makita nila yung, ano talaga yung negosyo? Para malay mo, instead na isa lang yung na-invite mo, yung asawa lang, what if nagustuhan din yung nung partner. Di dalawa na sila sumali. What if nagustuhan ng parents, ng kapamilya? Di mas marami na silang sasali. Di ba? Handling objection. Never argue with your prospect. Okay? Sandwich technique. Pag positive, agree ka. Pag negative, reply. And give a solution. Okay? So, ganun lang. Huwag ka talaga makikipag-away sa mga prospect mo. Kasi hindi mo talaga yung mako-convert into sales. Okay? Goal settings. Ito pinaka-basic. The SMART technique. Specific, measurable, attainable, realistic, and time-bounded. So, kailangan specific. For example, gusto kong kumita ng 50K. So, kasi karamihan kasi sabi, gusto kumita ng malaking pera. No, kailangan specific ka. 50K. Measurable. Ilang months ba yan? In 5 months? Okay, 10K per month. So, attainable siya. At the same time, realistic. And time-bounded kasi nilagyan mo siya ng ilang months. Karamihan kasi po, nag-goal set is, gusto ko magkaroon ng bahay. Anong bahay? Ilang taon? Ilang buwan? Magkano income para mabili yung bahay? Okay? Gusto ko magkaroon ng sasakyan in 1 month. Pwedeng nakukuha ng iba, pero most of us, hindi siya realistic. So, kailangan tanggap din ng isip mo. Pag tanggap ng isip mo, tanggap din yan ng katawan mo na gagalaw. Okay? Reality in network marketing. Okay? Sa simula po, napakalaki ng effort mo. Ayan, nakikita yung malaking kabaliktaran ng pyramid. Sobrang laki ng effort mo. Tapos yung income mo, sobrang liit. Pero later on, okay? Tandaan mo ah, sobrang laki ng effort mo, yung income mo, sobrang liit. Pero later on, kumukonti na lang yung effort mo, mas malaki na yung income mo. Ayan, gusto niyo ba yon? Siyempre, gusto natin. Kasi bakit? Dito po tinatawag yung leverage business. Kasi sa simula, ikaw pa lang mag-isa. Habang dumadami ka, lumiliit yung effort mo, lumalaki yung income mo. Okay? Network marketing is simple but not easy. When you're starting in this business, it seems that you're underpaid for all the time and the effort that you put in. Kasi nga sabi nga ka natin kanina, sobrang laki ng effort mo pero konti lang yung kinikita mo. But if you just keep going, nagparami ka, lumaki sales mo guys, okay? The day will come, you will surely feel overpaid. Yung tipong, pinangarap ko lang dati 50K a month pero binibigyan ako ng 500K a month. Believe me, masasabi mo talaga yun guys kasi marami na po ako nakita and na-experience ko na din na kumita ng 6-figure monthly. Nakala ko dati pang 20,000 lang ako. So sobrang saya po talaga. Sobrang hindi mo talaga expect na mangyayari yun sa'yo. Okay? Now, sa Webull po, andito po kami, yung mga uplines mo, mga top resellers, the BOD and the management para tulungan kayo. Okay? Every week, every day po, meron po tayong mga events online. Okay? So tapos na po ako. Okay? Ang gagawin po natin ngayon is ipapasa ko po sa ating, okay, chairman, vice chairman. Okay, vice chairman Marco Malyari. Isa po ito sa mga tumulong sa akin na guide sa negosyong ito. Binigyan niya po ako ng, of course, siya pong nag-guide sa akin. And then, siya po talaga ang tumulong sa akin paano magsimula sa ganitong negosyo na ito. And sobrang thankful po ako. So, libo-libo na po yung taong natulungan niya sa negosyong ito. So, let me give you, i-forward ko na po siya sa inyo. So, let's welcome for the closing, our Vice Chairman, Marco Malyari. So, welcome natin. Ayan. Hello everyone, mga winners. Kamusta kayo? At alam ko nasaksihan nyo yung tinatawag natin Network 101, kung saan na-equip ka ng mga tamang kaalaman kung paano patakbuhin ang iyong negosyo. Kasi alam mo, napaka-importante, sabi nga nila na alam mo kung anong ginagawa mo. Kasi sabi nila, naniniwala kasi ako na ang success para pong ATM po yan. ATM na kung saan meron ka tinatawag na pin code. Yung pin code mo meron tamang sequence. For example, ang pin code mo is, let's say, 1, 2, 3, 4. Okay? Pag pinindot mo yung 1, 2, 3, 4,
mag-o-open yung ATM mo, makaka-withdraw ka ng pera. Pero, kapag mali sequence mo, halimbawa, pinid mo 4, 1, 3, 2, di ba? Hindi siya mag-o-open. So, itong napanood mo ngayon is isang tamang sequence of order ng training na kung saan natutunan mo anong tamang paraan, paano gawin yung negosyo mo ng tama. Bakit ko sinasabi na napakalaga nito? Kasi kapag mali ang iyong combination, mahirapan ka maging successful. Kaya maraming tao ang nahirapan maging successful ngayon kasi hindi nila alam ang tamang sequence. Yes, gusto nila mangarap. Yes, motivated sila. Yes, alam nila na meron silang mga goals. But, hindi nila alam yung tamang sequence. Ngayon, nasasaksihan mo yung tamang sequence dito sa training natin ito. Ang advice ko lang sa'yo, makinig ka lagi sa upline mo, makinig ka lagi sa mga advice, lalo sa sistema ng grupo nyo ngayon. And of course, huwag mo kakalimutan to always trust God. Okay? So, ayun lang mga kaibigan. I know marami kayo natutunan. Ang pinakamalaga dito is to take action. Just do it, sabi nga ni Nike. So, that's about it. This is your Vice Chairman, Marco Maliari, bidding you good night or good day and God bless. Take care. Bye-bye. Only been dreaming, get love when I've only been stealing. Can't let